the pogi. Ay, mukha ko kaya. Ano na ba kaya itsura ko dito? Alright mga katupay, welcome back to my YouTube channel. I'm Christopher Gonzalez mga katupay. At syempre, nandito na naman tayo ngayon. At syempre, magbigay ng saya at tuwa ng ating mga kabataan para maging masaya naman sila. Ay, dito sila. Oh. Kaya nag-aantay na sila mga katupay. Natawagin natin isa-isa para magdula kung ano ang pangalan ng candy mga katupay. At syempre mga katupay, kung yung kanilang hula kung ano ang pangalan ng candy mga katupay, ay mayroon silang 5 piso bawat mahulaan nilang candy ng mga katupay. At siyempre, kung nagkamali sila ng hula mga katupay, pupulbuhan na naman yung mukha nila mga katupay. Lagyan ito ng pulbo mga katupay, tapos i-ganon yung mukha nila dito. May pulbo, tapos i-ganon yung mukha dito mga katupay. At kung tama naman ang hula mga katupay, ako naman yung mukha nila dito mga katupay. Yan. Okay? Pero bago ang lahat mga katupay, kung bago ka pa sa aking YouTube channel, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, pa-subscribe naman at syempre, pa-click the button bell at click all para magiging updated ka na sa mga i-upload kong mga video mga katupay. Alright mga bata, ano dito na kayo? Binis! Sino una? Oh, sino una? Ladies first. Ladies first. Okay. Dali. Parang maraming hindi. Oh. Oo. Wala. Arte mo naman. Dali. Sasali daw sila oh. Dali. Binis! Yeah. Ito mga katupay. Ha? Oo. Okay. Mga kapira ko basta ng tama ang ulam mo ba, diba? Katulad ng ginawa natin na. Dahil muna, diba? Ano pangalan mo ba, eh? Ha? Binis. Alright, Binis. Ready ka na. Alam na ha. Kung malay mo muna ako. Ang hirap tayo magka. Lagyan ng pulbo ito. Hindi naman kinakat dito eh. Ganun yung mukha mo yan. Okay na sa'yo. Okay, ready. Ganun lang. Tamahin mo na mula. Sige, bigyan mo na. Magda na. Alam mo na nawakan. Sige pa. Mula to ka. Sige nga, pumuntin mo nga. Polvoan mo muna. Polvoan mo. Damihan mo. Pulbo. Yan, iikot nyo. Wala. Sabi, Binis eh, ganun mo sila. Sige. Tama yung wala kami. Dali, una ulit. Sabi kayo na. Ano ulam mo? Ano ulam kini? Dili, ito una. Pangalan? Mitos? Lagyan mo muna, lagyan mo. Sabi dyan siya. Lagyan mo. Okay na yun, din. Okay na yun, kawawa yung bata. Okay, dali. Go, Binis! Wah! Ayaw matanggal. Yung next. Una ka na siya. Maganda lalo siya. Ayan, bigyan ko na. Ako tayo, meron siyang isang ulam mga kapatay. Bigyan na natin. Premyo! Ano pa naman ba? Sabi dyan siya. Dinis! Masaya ba? Okay, dito yung premyo mo. Saan mo ba? Thank you naman ka. Say, ikaw na, Say. Next! Say, ikaw na, Say. Dali na! Tulad ka dyan, ah. Bigyan na niya, ganyan gagawin natin. Kaya, dali na. Ano pa yun? Shaira! Uy, okay! Okay! Ayan, alin na na! Lumbia ka na! Okay! Wala na, wala. Mali. Mali yan kayo! Ano, di ba ito na? Di ka? Ano ka? Ano ba ito? Oo nga, ano? Wala na. Yari mo. Sabi niya. Yari na naman mukha kami ko. Wow!
Grabe na. Grabe na sa. Tay, makapagaganti rin ako sa iyo. Next vlog ka na, Pe. Ha? Next vlog ka na. Papasok ka ito. Sige. Oh, sige. Oh, ano wala mo? Ano wala mo? Wala. Sige, magaganti na ako sa iyo. Oh. Ano? Sige. Tash mo. Ano ka lang? Nagtende. Marami pa yan. Ano? Pagtende niya kung hindi mo alam. Ala. Gabi. Ano? Ha? Gabi, sige. Guys, Ano mo na? Pira. Ano to? Kawawa naman ako dito. Lolo ka na ka pa. May ano. Makalang ko lang. Sige. Sige dito. Sige. Wala na. Puti-puti na itong mukha ko nito. Malalayo. Dalawa na. Lagay mo muna sa gilid. Dito ko. Meron na. Wala. Lagi na lang akong kawawa nito. Ako lagi nadadali ah. Ano wala? Ikaw, di ba ka? Wala na yan. Wala. Tama na naman, pambira. Ha? Pambira, tama na lang. Kuya, kung may pulgo dyan. Wala. Iba, tatlo pa yan. Liga. Kuya, kumando na yan. Kira Grabe na. Ilan na, tatlo na. Sige, ulit. Laging tama ng hula mo ah. Kasi magaling na. Magkakatat pa. Ano? Ano? Tash move. Ano wala? Ha? Ano nga wala mo dyan? Ano? Sabihin mo never buy. Muna mi. Wala mo yun, sige na. Ano? Ano? Lollipop lang po. Max ata ito eh. Mark, ano to? Yan, be. Wait lang. Yan. Oh, ano na? Yan. Highly pepper. Ako lang ba? O, nakaganti rin ako. Ilan din ako na ako? Tatlo no? Ano na yung nasa hindi ko bilang. Ano na yan? Oh, yan. Wala pa, mawala. Wala, okay. Bibigyan mo lang yan. Pasaya naman tayo eh. Dali lang yan, madali naman wala yan. Sa ikaw na. Okay, nakatatlo ka, di ba? Okay, mga tupahin, magaling magulat at nakatatlo. Kaya tanggapin mo yung kanyang premyo, 15 pesos. Ano masabi mo, Ben? Say, paano wala yung busis ah? Oh, next, dito. Si Sai po muna. Say, dali, say. Magilaw mo sa magkata. Pabalik mo naman yan eh, wala. Alright, say. Oh, mga katupay, ito yung pangatlo na din kalawang mga katupay. Si Sai, mga katupay. Okay, Sai, ready ka na, Sai, ha? Ayan. Ha? Ay, balik, sige. Balik mo muna. Sige na pusa. Tamalit. Uy, babe! Looks naman eh. Sabi na din. Manong ligaw maya po yung Okay, Sai, ready ka na, Sai. Alright, sige, mga katupay. Ito na yung pangatlo na din kalawang. Kaya nga magpupul. Ayun mo, Sai, para makarami, ano? Sige. Ano, meron na, Sai? Meron na, Sai. Wala ito tingnan. Ayaw na. Ay, mo yun na yung buwak na kawawa ito ah. Oh, ano Sai? Ano Sai? Next? Sigurado ka? Okay. Yan kuya. Ay, tama naman. Sabi sa'yo nakapako yan kanina. Sabi ko naman nilagay dito. Oh, ano ka? Ano Sai? Sige. Nakapako yan kanina. Tabi dyan, nakarang ka sa kanya. Yan, sama mo na mga. Nakarang na oh. Grabe. Umato sa ilong ko. Okay, ready na tayo. Nakita ka na tayo. O, sige. Sunod. O, sige. O, ano? Ano tayo? Ano tayo?
Hindi ako lang hirap. Robert, sigurado ka? Yeah, buti mo. Tama na naman pag-ilan talaga. Oh. Ba't ang galing mo manghula ng ano? Hindi ko mauubusin ulit. Wawa. Sige, bro. Sinimwel sunod ah. Sinimwel sunod mo. Si Kiro. Ikaw kaya. Si Kiro. Doon. Buti na, no? Nakasama na, Day. O, sige, Day. Sunod, Day. Yan. Marami pag-ibig, marami pa. Marami mo, Day, ha? Dalawa na. Ano wala, Day? Snowball ulit. Snowball, sige. Buti mo ka, Day. Oh, snowball pa rin. Pambira. Kasi nagpapa. Pambira naman. Nakatatlo ka na, Day. Tatlo na, Day. Tatlo. Okay. Wala na. Hindi na ako nakagandili sa'yo, Saya. Sige, tatlo na kayo. Sige. Hula ulit, Say. Say. Hula ulit, Say. Ano, Say? Ano hula, Say? Ano hula? Wala. Wala na yan, no? Sabi? Ay, tama yan. Sabi? Mali yan. Bila, di na hula kayo. Sabi na naman. Sabi na naman, Say. Ilan na, Say? 5 na, no? Ay, 4. 4. Mute ko. Hindi ko nga. Grabe na Babay na ako ng pa. pulpo. Uy, sama na. Mayari ka na rito, Day. 4 na, Day. 4 na. Tira nyo naman kami ng candy. Day, 4 na, Day. O, talaga. Ako na lang muna. Sige, meron pa. Ano luto sa soy-soy? Oh. Wala pa. Ano na, Day? Ano na, Day? Ano na, Day? Marami. Ay, ano wala? 10. 9, Ay, 8, 7. 7, 6, Ha? Sige nga. May kita na ako ng pulpo. Dagdagan pa yan. Ano na? Laro-laro lang naman to eh. Yoko. Ako, wag ka. Ikaw na ka magano. Ayaw ko kuya. Bas! Uy, bawal tanggalin. Ayaw, tanggalin daw. Design. May naka-apat. Galing magmura din na. Sino na sa din? Naka-apat design, ba? Ikaw na sunod. Apat. Apat, design. Tinunggol agad. Bibigyan kita ng Karon eh. Yan, mga katupay, yung premyo niya, 4 na hindi mga katupay. Sinimul na po. Okay, maraming salamat sa iyo. Next! Mali na. Galingan mo rin. Siya yung sakto. Puti na rin mo pala. Marami pa pala. Marami pa, okay. Ay, naman, pakilala mo na sa tinta. Tira ko kaya sa loob. Anak ko, mga kapay. Sino una? Ano yan? Ako sunod. Siya kayo doon. Kami na lang kita yung kapugian natin. Ano na? Iwano ka? Sige. Mali! Dagdagan pa ng pulbo yan. Harap sa camera. Ikaw muna, Kira. Tumagulo pa yung ulo. Okay, right, mga natupay. Ito na yung bang... 5? 5 daw, 5? Pang-5. Oo. Pang-5 na di kalawak mga katupay. Okay, bigyan ko, mga katupay. Okay, ito. Natuwa ako. Siyempre, hayaan mo na yun yung plastic. Ano yan? Ano hula? Zero, ha? Ano hula?
ka naman kakatawa. Ano muna? Mali agad yan. Bilangan na kita ngayon. Ay, ano to? John XO. Sigurado ka? Teka. Ay! Mali! Mali! Sana! Ama! Okay, Max yan. Max yan. Pulbo. Max! Anong sinano ka? Pares tayo mga Kilo! Wala na. Aper mo. Aper, o next. Dito. Kilo! Dito. Alright mga kapay, ito pang-aning natin kalahok mga kapay. Dito nga, ang ano. Yan. Galingan mo, yun ha? Ha? Galingan mo. Strawberry. Galingan mo. Yan. Okay. Ready? Kaya lang. Ready? Oh. Tingin mo Oh, marami. Snow White, tsaka Dynamite. Ako rin. Nang. Ano na? Lagyan mo ba? Lagyan mo ulo. Oh, ano na? Lagyan mo ulo. Dynamite pa. Ano? Ano? Lagyan mo. Ano? Anong pangalan? Bilangan na lang ito. Bukula! Tsaka Dynamite. Dalawa. 8 Dami na, no? 6 5, 4, 3. 8 Max, sigurado ka? Bukusin mo. Mali. Ilan? Tingin sa camera! Uy, ikaw nandito! Sino sunod yung hindi nagkarola? Si Benis! Ha? Si Benis! Sino hindi na? Iyan Ako di ako Kami talalimot ko din ako. Kami tatlo. Sino Sinemuel. nagkarola? Kami tatlo ni Babot. Kaya tatlo. Ako muna. Ikaw na. Okay. Yung mga tupay, ulitin natin yung mga hindi pa nakauna. Talo naman sila. Napulbuhan, wala nakuha. Ay, ulit yung bumay ko para... Galingan mo. Galingan mo. Dahil ba? Okay, Rina. Rina. Okay, sumok. Huwag mo silipin ha. Marami papipilihan mo. Anong plastic na hawakan ko? Kaya nga may plastic, no? Pangalan. May box. Oo, may box ng Ano? Ay, bilangan na natin ito. 10. 10. 9. Yung tugtugan mo. Ha? Lober, gano'n ka? Lober, sige. Huwag mo nga. Dito na. Panay yung una ko. Dito. Tubat kita naman. Dito. Tubat kita naman. Ako na pa. Sige na. Sige na. Layo ka ba? Tumingin ka dito. Ano ng bulso? Nabuti rin mo ka. Next. Ulitin natin mga katupa yung hindi nakakuha kasi kawawa naman sila ng pulbuhan. Wala nakuha. Okay, Rob. Doon ka. Palakap ka na. Sige. Ano? Ha? Ano? Boy ba? Hindi na hawakan ko eh. Ha? Hindi na ako. Sigurado ka? Bulot mo nga. Tama na. Maya. Tama na. Wala na, bus Wala na. na. Wala na. Okay. Wala na. Kawawa ko nito ah. Kaisa. Hindi, gumutuloy. Kaisa eh. Ano? Sigurado ka? Okay, bulot mo nga. Dalawa. Dalawa na. Okay. Ano? Lagi nandito sa buong ano. Ha? Mukhang lalayo. Dalawa na. Sige. Hula. Ano? Maraming yan.
Ito, men? Yung kulay green. Tama. Candy mint. Candy mint. Oo, ayun. Hindi, men. Ilan ka? Oo, yung kulay green. Yeah, buti mo na. Wow, diba? Wala. Kinikit pala yun. Pa, parang may basa sa loob ba? Tignan mo nga pa. Dalawa na lang. Eh, mayroon pa. Tapos na natin ito. Kaya pala nga. Laruan yan pag ganyan. Tatlo. Tatlo pa ito eh. Apat. Tatlo. Sige. Ilan na pala dalawa? Ay, tatlo na. O, di, mayroon pa. Makaganti din ako sa'yo. Makaganti din ako sa'yo. Ano? 10. Yung ano to, yung Oh. ano yung benta niyo boss, na kulay orange yung ano. Nen, Ano? men. Ano? Sweet to. Ano? Kuya, hindi ko alam sa. Ano nga? 10. 9. Ano? Ano nga? Ano nga? Ano kulay ito? Ano pangalan? Bilagyan mo natin. Ito na lang. Ano? 10. 9. Kuya, ito naman. Ano? Kulay orange na sa'yo. Ano nga? Ano nga pangalan? Ito na lang. 10. Sweet. Gabi? Gabi? Champi. Champi? Higa? Parang mali. Ano pa po? Sabi ni Muel. Sige, sige, sige. Yan natin eh. Meron ka ba? Akin na lang yan. Wala na ako eh. Tatlo pa ito eh. Nandiyan. Tatlo. Ano? Meron pa ba? Wala. Tatlo na lang. Tatlo. Bigyan mo na kita zero. Ilan na wala mo? Tatlo, di ba? May tatlo siya mga tupay na hulaan mo mga tupay. Bigyan ka dito kayo. Sa aking kaliwa. Yan. Okay, zero. Tanggapin mo 15 pesos. Okay, ano pa sabo? Salamat. Salamat. Salamat, Johnny. Pariyan yung mukha natin. Salamat. Meron pa dito. Ikaw, boss. Wala ka ba? Sa akin na lang. Ikaw, wala ka. Dito. Ang galingan mo sa'yo. Naka 20 na yan eh. Ako na lang. Ha? Ako na lang. Ikaw. Ah. O, dito. Wala ako naman. Galingan mo, ha? Galingan mo. Hirap ako. Bababigol ka ba? Alright, mga tupay. Hindi ko nakakuha. Paulitin natin. Wala. Oh, ano? Alam ko to. Ano? Yema. Yema? Gano ka? Unin mo nga. Oh, di ba? Ah! Oh, di ba yung kulay orange? Sabi sa'yo eh. Ano na naman dito, ma? Ako na naman dito, madaan. Oh, ayan, Wala ayan. yung pabox na. Oh, ano yan? Ano pangalan? Ano pangalan yan? Dalawa na. Yari ka ngayon yan. Ano pangalan yan? Ah? Ano pangalan yan? Pero may pangalan yan. Hindi naman. Oo ba? Yung mukha ni Tito. Ano? Ano? Parang wala naman eh. Mayroon yan. Din, dami-dami yun eh. 10, 9. May balot pa dyan. Ano mo? Champi. Champi? Oh, walang gano'n. Champi. Para champi? Hindi nga. Ay! Mali! Ano ito eh? Waterball? Waterball yata ito eh. Sigurong na lang. Waterball. Waterball, di ba? O, You deserve it. ilan na lang kamo ko? Isa lang. Isa lang. Kapay mo tayo. Yan. Alright mga tumahin, may nahulaan siya ng isang pili. At bibigyan na natin ng katupay. Okay. Yan lang, di ba, babe? Kumawa na mabuti. Kut-kutin siya na lang. Hindi siya na nahulaan. Ano? Ano ba ba nito? Ay, no, tignan mo. Parang iba yun. Meron pa yan isa. Tignan mo kung ano Walang naman. balot to eh. Ano Ay, pangalan nito? kadiri. Ano pangalan nito? Wala, nakatanggal sa balot eh. Sikiro kasi. Tanggal. Yung kaninang plastic, nakatanggal na. Dito na lang ito, itapon na lang ito. So, wow, isa-isa, hindi ko nakakuha tayo. Nakakuha ka sino? Isa. Ha? Hindi nakakuha ka. Nakakuha. Ay, ano nga pangalan ninyo? Dinis, yun. Kalimutan ko na ang pangalan. Sayang, susunod na naman. Atin na. Ano ulit? Ano wala ulit? Iba naman, pampay. Okay, okay. Hindi
kasi, butlot, hindi magiging ba dyan? Hindi na pala mga tupay. Kasi, oh, yeah, laro kami ulit dyan sa sunod. Alright mga tupay, yung anak ko hindi pala nakahula ito. Meron ka? Hindi ko alam yung dalawa eh. Nakahula. Hindi ako makain. Yan. Alright mga katupay, wala lang naman ang ating may wagabas mga katupay. At syempre, dito na magtapos ng ating palaro mga katupay. At ang mga bata, masaya ba kayo? Ate. Masaya ba kayo? Masaya? Isi ba yung pangalan to? Isay? Shaira. Saira pala, Saira. Isay, nagbuod ka pala. Busy, Alright mga katupay, hanggang dito na lang mga katupay. At bago tayo magtatapos, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pa-subscribe naman. At siyempre, pa-click na button bell at click all para maging updated ka na sa i-upload kong mga video mga katupay. Masaya ba kayo mga bata? Yes. Papa. Yan. Yan sila mga katupay. Yan o. Ayan nga. Sa inyo ka, Pogi. Yung mukha ko kaya. Ano na ba kaya yung sura ko dito? Hindi makita si Kuya. Ha? Hindi mo makita. Oh, hawak ka muna, Zay. Ay, Zay. Alright mga katupay, nandito lang. Bye-bye mga katupay. Bye-bye.